Si Jayan mukhang tanga yan eh, mga ganon. Ay, may nagbibihis bigla. Pagod na pagod din sa tika. Nag-ano ata yung mga kababaihan? Oo. Parang gusto kong sumabaw. Oo, ako naman siya. Dali ba yun? Para kasi, Refreshing. Oo nga, no? pero nakakaano rin yun ah. Parang ang fresh. Wow! Pabidyohan ko. Hindi mo binigyo? Nakapidyo ka. Kaya ka na-invite mo kami sa'yo. Makagaling ka ba? Six na lang. Sabay ko yun. Pwede makabibigyan ko yun. Pwede yan, pwede yan. Paano ka? Talo ka, palo din kinokraso ko na ilagay. Hala pa man. Bye-bye. Wow, thank you. Let's go.
Kuya Roy! 4-3! Oh, isa na lang, isa na lang. Andar na, Oh, isa na lang, under na. Oh, Cubao. Saan kami, no? Meron dyan. O kami. Saan kami? Doon na kayo sa lobby. Pagkakinan nito? Huwag mo kami isusulok. May sisira yun. Oo, huwag kami sa sulo. Huwag kami sa sulo. Oh, sige. Okay. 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 What came to a court? Buti mo court mas malapit ka pa rin. Ito kumakain yan. Sunod ka. Nano rin sulod mo dapat? Manaya. Nagter. May committee yan pala yun. Hindi, mawala itong committee. Na? Wake. Uy, wow. Ang balsa ko pinimano ko, no? Kamuti kaya ito. Diyan ka nang meron ka. Ay, wow. Ay, suot mo na yun. Ay, oh, sige, hindi ko na palitan. Sige, yan na. Shit, hindi ko na dala yung tanner sa Yan, yan. tingnan. Kaya jump and view. Ayun yung ito naman yung red. Ang sting. Alit mo. Kaya kahit kami ito. Yak mo ang sting. Kumano ang yelo mo? Benta ako mo. Alike managisan to. Tingnan mo. Ayan, kaya itong ba? Baso ang kapit ko. Yorita na? Uy, puto magtabog na yun. Balo yun na yun. Butawan. So mag-set tayo. Then after that, Makaset kami. Saan na ka? maybe you will. Okay, Dan? Uy, hindi tayo. Ulit pa ito. Ulit pa ito.
Nelson. Wala. Wala na. Siyempre, alam, Diyos ko. Ako na. Ako na kuha. Ano?